Ano ba yung ginawa niyo sa gatas? Diyos ko naman. Sayang ng gatas. Ano ba ginawa niyo? Tama na yan, tama na yan. Sayang yan, sayang. Sayang ng gatas. Wala na kayo dyan mamaya, wala na kayo niyang milk. Asan yung isa mong kapatid? Nasaan yung isa mong kapatid? Ha? Baba. Baka malaglag ka dyan, baba. Paluin kita. Baba. Ano ba yung ginawa nyo? Pag nahulog ka dyan, pili ang aabutin mo. Baba. Hala, Diyos ko, bakit naman mo ginawa yan? Ay, maluluka ako sa inyo. Asan si ate nyo? Nasaan si ate nyo? Ha? Anong ginawa ko sa suyan natin? Diyos ko naman. Ay, tingnan mo yung mga kapatid mo doon. Isa ka pa. Amin na yan. Malis lang ako saglit. Sabi ko sa inyo, manood lang kayo ng TV. Tapos ngayon, ano yung ginagawa niyo? Grabe. Sakit ang ulo ko sa inyo. Ay.